Kanamiton, the best. What's up mga animal? Ariel Lampingasan. In today's video, no, mga kalampingasan, mga animal, mga followers, and mga subscribers, kung may ara manda, magluto kita diri sang manok, no? Hindi ko kabalo kung ano siya tawagon, apritada or minudo, no? Basta ako na bahala kung ano ang inyong guess, no? Kung kabalo ka mo kung ano luto, ni paki-comment mo. Bitudluin nyo kung ka lag pero no, kung minudo kag ang apritada bala. Di sa pagkabalo ko basta may atay apritada na po, no? No, di ba? But anyways, highway to the cooking session na tayo. So ang ako nili nga manok, no? Ano lang 45 days. Bakal na sa may bata market, tapos nagbakal na ko dyan sa mga panakot, no? Ang aton na nga mga carrots, patatas, kag mga everything yung butang na akong mamaya sa aton nga manok nga hindi ko kabalo kung minudo apritada. Siyempre bakal mo isang atay naton mga bossing, no? So ang inuna ko di kalianay ang atay ginprito ko, di ba? Para hindi siya madonut. Ay, mapapa-shout out ko di gali sa mga top fans ko. Kadamo, nagali sa ila, guys. Ambot, di na sila nahalalin, man. Ang iba, hindi ko naging sila mga kilala. Ambot, mga kadamo. Para sa mga hindi ko kilala, mga top fans ko. Abi ko di mga friends ko, mga marites. Wala man di sila dios. Sugid-sugid lang ng mga marites. So, yung mga makita, as mga top fans ko di, hindi mo katanaw sa akong video do mga ano gid ko mo mga isaan malamay pa ni mga ibang tawo tanaw sa mga video ko, di ba? Bako damo gid sang salamat sa inyo, gina-appreciate ko ginabala ang mga top fans ano malay nyo magmangaranon ko pang tagaan ta kami sa kamilyon ano, di ba? Okay na sa inyo. Diba? Di kayo makita yung vlog ko pang atag sa kamilyon data fans, no? Si Sarson na iya. Sus, mag-income ko din siguro estimate ko mga 100 million. So kung mag 100 ang top fans ko, so 1 million each syempre ano ko lang kwarta man. Damo di kwarta sa balay ka freezer lang di ganiyo, gakano lang, gakabangaw lang sa freezer ang kwarta namon di. Wala ko balo kung paano ko na siya ito, no? Kung ako dalan sa freezer para ma-preserve naton. So anyways, malapit na nagliya matapos ang akong nga luto na ando ginagutom naman kamo, di ba? Bako namiton, no? Namit no nasandan nyo. No, kung wala na sundan, tinatanawan nyo lang liwat, ano? Tapos comment kamo da bala do mga ano kamo do mga into kamo. Namiton. Bala, inyo dyan.